Sige na kami tadi ya. Guys, balas tingnan niyo ba guys si ano. Ano ko no? Tingnan niyo ba si Guys, ano my way? O si Raulo yun Hindi sa na guys, Rojas ano my way? City. Sikat na sikat yun sa si Raulo kasi yung mga vlogger sa Rojas City tsaka yung iba nagla-live. Lagi siya hinahanap niya bigyan ng pera. Kasi nakakatuwa siya. Kaya tingnan mo, nagkakanta siya ng Gaisano My Way daw. Nakakatuwa yung mga ano niya. Kaya marami siyang pera kasi inaano siya. Tingnan mo ang kanta niya. Nakakatuwa yung mga kanta niya. Pinagtatawanan siya pero nakaano siya na nakakatuwa yung mga ano niya. Mga tirada niya ba. Karon lang. Ang kulilonggo ka kasi mga marunong ka magsalita, matutuwa ka sa sinasabi niya. Pero kung Tagalog kahit isang hindi maintindihan. Kapag ilonggo ka, matutuwa yung sinasabi niya. May pagkaon, pag wala akong plastic, damo ko nga. Damo ko ito, tinubra, may mapulot, isang ako ng basura sa plastic. Butang nga din sa plastic. Kaya di ko gusto tayo kang kinalat. Mga basura pala ha? Ay, mayad man. Ay, pinangimos ka rin, pogi na. Ay, tapos ko pang libos. Nawain ako galing tindog-tindog ko. Pinuhay ko sa sulod. Nakapoy galing ko sa akong pinanguha sa basura to. Napuhay ko kag kinaon ko dahil, doy! Kinaon ko pala dahil, ginusan ko sa busin. Doy! Ginusan galing ko, kinaon ko. Isa lang ko, kinaon ko, ginusan. Di ka nagkaon na? Di ka nagkaon? Ito nga sa ako natulugan, no? Di ka katulog ako? Sa Robinson. Basta Di banda dito. Sa may tulay? Ha? Ay, may napulian. Mga ano yan, marami natutuwa sa kanya. Wala nini siya ang pala nini. Iyak ko yan nini. Sukuhon ko. Mangawat sa manok to ni. Antik ni ko. Ay, sila pala yun eh. Tigil sa manok. Hindi ko yung mangawat ya. Ay, hindi yan. Na sinugo nga. Manguha ko sa manok. Pag hindi ko yan pala. Hindi ko na gusto madami. Pero ako mo dali ka. Pula-pula. Kagapuhay. Ay, hindi ako dyan yung mamantay sa mga manok nila. Ako yung makaon. Nakakatuwa yung mga ano niya, mga birada niya. Ang tawag niya sa kanya si Ruby Enriquez. Kasi tingnan mo yung mga siko niya, maraming galis. Balaan mo siya ang kwarta, no? May pakantag. Ganat gana na, galag na ta. Alcohol ko no. Sino yung alcohol? Ay, ano may alcohol ko di? Para ka di may. Marami natutuwa sa kanya. Kahit ganyan lang yan siya, kinagigiliwan siya ng mga vlogger. Tsaka yung mga ano sa Rojas. Tingnan mo yung yung share 104 share tapos yung nag-likes 1.6k sa isang araw lang yan. Yung mga lahat na nag-i-interview sa kanya na vlogger nagba-viral kasi nakakatuwa siya. Kung nilonggo ka kasi maintindihan mo sinasabi niya, matutuwa ka. Dire ka per, may kagbal. Talagang inaano yun siya, hinahanap yan siya ng mga vlogger. Tsaka yung mga nagla-live, talagang kung saan siya mga talagang hinahanap talaga siya. Ayan o, tingnan mo. Buang-buang isa yung buang. Tinatawag niya yung aso na buang. Siya yung buang.